Belliandas, good morning. Yeah, good morning. Good morning. Opo, paano niyo po ilalarawan bilang estudyante itong manulumpang pangulo mamaya, si Rodi Duterte? Wala. Anong nag-aaral yan eh, hindi mo masyadong napapansin. Hindi naman talaga kagalingan eh. Sabi ng nanay ko, Rodrigo, MT chair yun eh. Wala ka naman, wala ka nang ipag-asa mag-sibigisay, 75, 75. Kumatama na yan. Basta makaakyat lang, parang hagdanan niya eh. Kung hindi ka makailangan na mag-95 malayo, nahulog ka ba dyan? Ano lang? Sabi na, so my mother never really, what I thought sad is that hindi niya ako naabutan sana maging presidente. Hindi, alam mo, pag nagtuturo ka, estudyante ko yan noon, noong 1968-69, mahalata mo naman kung sino magagaling sa klase. Yung mga hindi mo napapansin, ibig sabihin mo, wala masyado sinabi yan. Tatay ko talagang, tagal yung namatay, he left this universe. Talagang walang sabi niya, hanggang pantalan, Bisaya yan eh. Yung that's a cliche or an idiom in Visayan. Pag sinabi hanggang pantalan ka lang, ibig sabihin yung kargador ka lang. Ayan ang tatay ko, ikaw? Hindi kami nag... No, I mean, he died. Hindi ko masyadong maganda ang relasyonan. Kaya hindi siya believe sa akin. Na ikaw, pantalan ka lang. Si kargador, gusto mo? Sabi ko, basta bayaran lang ako, sige karga ko. Okay naman yan. Kaya 75. Pero actually, ang ganito masasabi ko, maski na hindi ko, pero nakatapos yun sa San Beda College of Law, dire-direcho. Ibig sabihin niya, pang nakatapos ka ng 4 years sa San Beda College of Law, eh hindi pwedeng wala kang nalalaman. Natatanda ko yan minsan, kasi pag mag-recitation ng sistema namin doon, yun, tatayo ka, re-recite ka. Aba. Tatawagin mo. Eh yan, ang unang tayo niya, hindi ko makakalimutan dahil Bisaya ko magsalita eh. Aba. Medyo may pagkatonong Bisaya, kaya sabi ko na, kasi baka hindi ka makatapos ng law kung ganyan ang style mo. Okay. Pero tuloy-tuloy yan, nakita ko lumaki ang mga member ng Aldonis. Kaya alam, matatakpan niya ng mga kaklase niya. Dahil marami siyang magagaling na kaklase niya. Sino ba naging kasabay dito sa klase niyo, Aton? Ako, malalaking bagay. Dalawang kanyang kabinete. Kunyari si Art Ugade. Ah, okay. Kaklase niya sa transportation, si Bitagirre ng DOJ. Ako? Yan ang mga magagaling sa klase, di ba? Meron niya si yung susumpa sa kanya, si Boji Reyes, si Justice Boji Reyes. Si Justice, opo. Kaklase niya yan. Okay. Meron pa siyang isang kaklase ng Justice din, si Bambit Mendoza, sa Supreme Court. Mm-hmm. Kaklase rin niya. Si Roy Senyores, yung namatay. Opo. Kaklase rin niya yan. Yan ang mga magagaling sa klase, no? Yan ang mga natatandaan ko. Tapos meron niya sa Court of Appeal, si Noel Tiam, si Justice Acosta. Yan ang mga grupo ng mga kaklase hindi po si, niya. Hindi po si Duterte. Wala akong grado na 95 lang. Kindergarten hanggang law school, 78. Okay lang naman dyan. Pero 20 years later, ayan. Makikita mo, noong 1988, noong nakita ko na siya susunod, tumakbo na siya. Aba. Eh, election lawyer na ako noon, dumapit na yan. Aha. May protesta yata, hindi ko matanda kung sino kung Nograles ang kalaban. Aba. Lumapit na sa akin, eh nag-iba na. Iba na, talagang naging very matured. Nag-ayon na. At saka talagang magaling na, no? Nadaanan okay. Na niya pagka-prosecutor at lahat eh. Okay. So talagang nagbago at napakagaling na. Pero tignan mo. Tignan mo ang buhay. Tignan mo ang buhay. Trabahante ko lahat. Diba? So what's the... There's no secret actually. All you have to do, baski naka ano ka, because baski naka ano ka, you have to have values in life. Baski ako ganito lang. Okay. Tony, maraming salamat sa oras. Good morning po. Okay, thank you.